Liliguan ko siya kasi ang baho na niya. Ang baho na ng doggy ko. Ang baho-baho na ni Duway. Tugnaw dong. Itugnaw ang dodo. Tugnaw Duway. Tugnaw. Hindi tugnaw ang dodo. Kauna na mo ang sabon sa Inday. Yung sabon niya, kinain na nga. Bawo naman ganyan mong dudong. Wala naman ikaligo. Wala nakaligo ang dudong. Bawo na kayo. Bawo na ko dong. Ha? Bawo na ang Duway. Ha? Mabaho na ang Duway. Mabaho na. Maginaw dong. Ah. Dito akong naumbi. Ang naumbi. Me. No. Ang tintin po. Sabunan ang tintin. Here I am. You know the way, you know? Huh?
Buhon ulit. Para humot si Duway. Ay! Na. Magkis-kis-kis-kis ka. Yan. Mabango na. Nag-shampoo na si Duway. Nalagasan naman yung balito. Yan, tapos na siya maligo. Yan. Masasang pinto. Okay, mabango na ako. Thanks for watching. Bye. Thanks for watching.
Kaya sa kong bangko isa mabe. Dili sa ka, painit sa ka. Akong gigamit.